Angkake ora dok sipurun purun kayo. Bomano tiye bom kono tiye bisiro wansuku mamane se kayo no kunku ni bagit kan. Ang toro
지니마 뭐 지니 아기네 시키디니 뭐다 이네 놈 완투거로 지니마 저저때 고기 좀으로 나고 no kung jotoon siya mana siya kahit naman tama na bisi mo mana siya kahit naman bisi successful ng pagki. ang moro tapos jora te je agin te je kamen man kamani ang lain poli jago daro Bo daga ni kan. ang kaito ang to jaga ni no kanga ni no te bono ang ba ko kamal gat ba di ko ti sora wa